So after 4 hours of driving from Laguna, kumain nga kami dito sa Kalatagan, sa Chibugan. Sa Chibugan. Finally, sumakay na kami sa bangka para mag-island hopping at snorkeling. Grabe, ang ganda ng dagat. Talagang nakaka-fresh, nakaka-relax. Marami silang activities dito, pero ngayon ang pupuntahan muna namin is yung kanilang Little Boracay na may mga floating cottages. After namin magdagat ay dumaan muna kami sa church. So ayun yung church nila in Kalatagan. At syempre di mawawala, nagpicture-picture muna kami sa harap ng munisipyo nila sa tabi ng church. Pagbalik namin ay nadaanan namin ang Fantasy World dito sa Lemery, Batangas. Originally, plan siya na maging Disneyland ng Pilipinas na sinimula ng isang foreign Japanese noong 2000. Ganon? Ba't ito yung... RD, alis ka dyan. Nakidala ni Tat. 1, 2, 3. Sigaw din. Picture lang din. Oo nga. Gusto ko doon sila. 1, 2, 3. Tapawa, tapawa. 1, 2, tapa. Sasend mo sa akin yan. Ang galing mo. Kasi mga pala isda. Sabi ko na ako. Hindi tayo. Ang ganda ni Donna dito.